dito. Mga photo of sa checkpoints. Okay, so again, we're here in Bani. Dito kami sa Bani ngayon, guys. Zero. Ingat po, ingat. Grabe ang hamaw, wala akong makita. Grabe! Yes! Grabe! Woo! Napakalamig! As in! Okay, what's up guys? It's me, aarontv, and welcome back to my channel. Kapag bago ka dito, please like, share, and subscribe. So, andito na kami ngayon sa photo ops ng first GAPAN Endurance Challenge. So, dyan, sa may pakwan na yan. So, this is the first GAPAN Endurance Challenge we're in. Magkakaroon ng Endurance Challenge from GAPAN. So, iikot sila from GAPAN, Sambales, hanggang dito sa Bani. And punta sila ng Kamiling, balik sila ng GAPAN. So, ayun guys, ang gagawin namin dito, mag-marshal kami. So, wala pa yatang dumarating. So, antayin natin sila. So, sa lahat ng mahagip ng camera ko, shoutout sa inyo, sa mga participants, ride safe sa inyo, and huwag kayong magkakarera. This is not a race. This is just only an endurance. Okay? So, watch out for that guys. Tingnan natin kung anong mangyayari dito. So, balikan ko kayo mamaya kapag may mga participants na dito. Okay? Bye! Tabi. Boss. Salmon niyo, boss. Sir, pang ilang kami? Marami na? Blue rito? NMAX na blue, wala pa naman kung dumaan. Dalawang NMAX ng KTM, tapos isa... Apo. Boss. Dumo po kayo? Hindi po. Ay, solo. Dito, boss, dito. Tatlong NMAX. Ay. Oo? Trio? Ako nag-check-in din yung motor ko? Pag-diretso kayo? Ingat, ares po. Ingat po. Apo. Siya hanggang Sambales, 2 oras lang yung biyahe. Ito po. Ang layo niyan, ang layo. Dito po, dito. Yawn. Oh, marami sila pre, marami. Solo. Yes, sir. Ingat pa, ingat. Nag-usap pa sila eh. Nag-usap pa. Siguro pinag-iisipang bibigyan pa natin to. Okay. Team up. Go. Hey. Sige po. Sir, magana picture ko po kayo, sir. 1, 2. Okay, so update tayo guys. 30 na dumaan. Ayan, so kasama ko pa rin si Lloyd. What's up? So shoutout sa mga 30 na nauna, 120 na participants, tapos 30 pa lang ang dumaan. Ay, may mga darating pa lang. Yun. Ingat sa lahat. Update lang yan guys. So balikan ko ulit kayo mamaya kapag meron ng mga dumaan dito. Bye. Ay, saan po kayo naman, sir? Drop road na. Sa dulo. Nakabara yung iba ito, layo. Solo po kayo, sir? Kaya sa bus ko.
Tapos lang palapit. Sarado eh. Ay, sarado. May naputulan ng pipe ka mo, pipe. Sa mismong bracket na putol. Nako. Bracket tsaka yung slide ako sa ulong ka mo. Ayun. Thank you. An. Tapos junction Sukuni. Okay, so time is 6 AM. Ang dumadaan pa lang po dito ay nasa 60 plus. So update lang po guys. Ayan, shout out. Brian Lee. What? Brian Lee? What the? Diyan na ako sa Facebook, Brian Lee. Like, share, subscribe. Aaron TV guys. Aaron TV. Like, share, subscribe. Marshal dito sa Bani. Photo Ops na First GAPAN Endurance Challenge. Shout out organizers, shout out. Ayan, napaka-solid nyo. Ito, papakanya lang yung pakwan dito. Solid. Solid yan, solid. So, sige guys, mamaya ulit. Ayun, so like, share, subscribe. Aaron TV. Asa na kaya sila? So, nakita nyo kanina may naputulan ng fight. So, mamaya na lang ulit guys. Balikan ko kayo kapag may mga dumaan na po dito. Bye. Cellphone nyo po sir para... Neon na yellow po. Marami na rin po. Diretso yan. Pang 73 no. Dito na lang po iba sir. Yo. Picturean ko na kayo sir para mabilis kayo. Okay, so almost done here. Kunti na lang yung antayin naming darating na participants, then we're good to go. Okay, so again, we're here in Bani. Dito kami sa Bani ngayon guys. Bani, Pangasinan. Home of quality Hotdog. pakwan. Pakwan guys, pakwan. Dito po tayo, sir. Ingat po, ingat. Ingat, sir. Okay, so ayun na yung pinaka-last na a-arrive siguro. Group of 5. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5. So sila na yung pinaka-last na dadaan dito sa area namin. So, mukhang matatagalan pa yata yung sniper na green. Tapos we are just waiting for the backdoor sweepers para titignan yung mga photo ops or checkpoints. Ayan, wala pa sila. Okay, so dito na yung bumalik. Diyan po, diyan. Ano yung pinaka-last boss? Po. Aligaw po yata kayo. Nakapag-photos na kayo ito. Ano pong natira dun, sir? Wala na. Sinuhuling po. Diba dito? Naglaro ko sila eh. Oh. Kaya lang dalawa yung Marshal, sir. Opo. Kaya nag-volunteer. Opo. Partida nga daw sabi nila sa DC. Okay, so what's up again? So dito yung mga sweeper, yung mga huling daraan dito na parang sila yata yung mga organizers. So gusto na yung yung First GAPAN Endurance Challenge 2020. So ito ko na rin siguro tatapusin yung vlog guys. And sa lahat ng mga organizers, sa lahat ng mga participants, shoutout sa inyo. Sana lahat maka-uwi sa kanilang tunay na finish line. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, please like, share, subscribe to this channel. Kasi marami pa akong i-upload ng videos soon. So yun guys, ride safe sa lahat. God bless. Thank you for watching and goodbye.